Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, seksual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Narito na nga ang ating pakatutukan bukas sa Abot Kamay na Pangarap. Maling nga ang itinuro dito ni Moira sa pagkakala na itong si Zoe ang dahilan na kung bakit nagawa niyang maitulak itong si RJ sa hagdan. Ang itinuro nga ni Moira ay walang iba kundi itong si Lynette. Si Lynette daw ang dahilan dahil sinabi noon ni RJ kay Moira na iiwanan daw niya itong si Zoe at Moira at sasama na dito kay at analin. At dahil sa galit daw ni Moira ay nagawa niyang maitulak itong si RJ sa hagdan. At dito naman dumepensa itong si Lynette sa mga akusasyon dito ni Moira na hindi raw totoo na sinisira ni Lynette ang kanyang pamilya dahil wala naman daw sila na naging relasyon dito ni RJ. At lalo na dumepensa din itong si Annalyn na kung bakit itinago ni Moira itong hard drive ng CCTV footage kung saan ay hindi niya ibinigay sa mga pulis At nung nagkaroon ng aksidente, ay nagawang itinuro ni Moira itong si Annaline at nagawang pagbintangan na siya daw tumulak nito. At marami pa ang mga paliguligoy na sinabi dito ni Moira upang hindi nga mabisto ang sekreto ni Zoe na hindi siya tunay na anak dito ni RJ. Samantala, binalaan din ni Moira itong si Carlos na what if kapag nalaman daw ni Lynette ang tungkol sa sekreto ni Carlos May kasalan pa kaya daw Mangyayari At bago naman umalis Itong si Analyn at itong si Lynette Ay binigyan ng malupit Na sampal ni Lynette Itong si Moira Nang sa ganon ay matauhan ito Na hindi mang aagaw itong si Lynette Nang asawa At dahil dito lumagapak itong si Moira At sinabihan ni RJ Na simula daw ngayong araw Ay tapos na silang dalawa at hindi na makakabalik itong si Moira sa buhay dito nila RJ at ni Zoe. Samantala habang nakauwi na itong si RJ sa kanila pamamahay ay dito naman na inilunod ni RJ ang kanyang sarili sa paghinom at dito lumapit itong si Zoe at tinanong itong kanyang ama na totoo ba ang kanyang sinabi na wala na sa buhay nila itong si Moira at nakiusap naman ito si Zoe na patawarin ang kanyang ina. At hindi naman madali ang sinasabi dito ni Zoe dahil hindi magawang mapatawad ni RJ itong si Moira dahil siya daw ang dahilan na kung bakit nagiging miserable ang buhay ngayon ni RJ at kung bakit nawala sa kanya ang mga alaala nito. At kinabukasan pumasok na nga sa trabaho itong si Annalyn at itong si RJ dito sa FX at nagulat nga itong si Annalina ang tawagan siya dito ni RJ at ibalita na magsasampa na nga ng kaso itong si RJ tungkol dito kay Moira at narinig naman ni Zoe ang tawag dito ni RJ dito nga kay Annalina. At mga kabalik na rin sa wakas itong si Don Pepe at itong si Giselle at siya nga daw mismo ang magpapalayas dito kay Moira dahil sa dami daw ng kasalanan itong nagawa sa kanya noon. Samantala, nag-uusap naman itong si Doc Lendon Javier at itong si Carlos tungkol dito kay Moira na kung hindi daw sila magiging magkaibigan ni Moira noon, paano daw na naging nagkarelasyon sila at nagkaroon sila ng anak at ito nang si Zoe at hindi inasahan na narinig naman mismo ni RJ ang pinag-usapan dito ni Doc Lindon Javier at Carlos na sinabi na nagkaroon daw ng relasyon itong si Carlos at itong si Moira. Kaya yan naman ang ating pakatutukan kung paano malulusutan ni Carlos Benetes ang mga narinig dito ni RJ. O siya na kaya mismo ang aamin nito na nagkaroon nga sila ng relasyon itong si Moira at ito na bunga ay walang iba kundi itong si Zoe na inakala na anak na tunay dito ni RJ, yun pala ay hindi. Yan po ang ating pakatutukan bukas mga kapuso. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan la po at maraming salamat sa inyong panonood.